Ayan mga bro, dito tayo magsisimula sa Padilla. Tayo ay patungo sa Mount San Isidro, yung highest peak dito sa part ng Labrador mga bro. One of the highest peak of Pangasinan, dito sa Western Pangasinan. Kaya simulan na natin mga bro. Para may pakita ko sa inyo ang update ng daan papunta doon sa Mount San Isidro. Yung Mount San Isidro mga bro ay tanaw na tanaw kahit sa nasa Lingayen ka or sa mga kalapit bayan mga bro. Yun, kitang kita na natin yung Mount San Isidro. Kaya yun yung pupuntahan natin para makita nyo yung sitwasyon ng daan sa mga gustong mamasyal mga bro. Yan o, yung papunta tayo dyan sa may bundok na yan. Yun yung pinakamataas, part na yon. Doon tayo pupunta mga bro. Samahan nyo ako sa ating biyahe. Yan, i-enjoy nyo na lang yung biyahe natin. Gagawin ko ang aking makakaya na mabilisan lang na pag-akyat o pag-drive papunta doon. Madadaanan natin ang Sitio Kadampat. Ito ay Padilla Road. Yan, papakanan tayo dito mga bro. Yan, nasa Kadampat na tayo. Yung kanan na yan ay papuntang Kadampat Elementary School. Malapit lang dito. Dito naman tayo sa kaliwa mga bro. Tapos kanan. Yun. Tanaw na natin yung bundok. Nasa paanan ng bundok na tayo mga bro. May dalang kahoy mga bro, nakatali sa likod. Motor lang ang service nila dito. Yan. So napaganda yung daan dito bro, sa kadahilan ng may tinatayong solar power dito. May project ng solar power dito sa dun sa bandang taas mga bro, sa kabilang bundok. Kaya maintained yung daan dito. Yan, napakaluwang. Titingnan ninyo, ano siya, 4 wheels
pwedeng dumaan hanggang doon sa taas na. Yan, dito tayo sa part na to. Itong main road na to, tuntunin lang. Yan. Yan, akyatan na. Oh, bus gravel. Yan, may nakasalubong tayong mga nakamotor. Bro, akyatan. Yan. Pag may simento mga bro, na makita nyo, masyadong matarik yun. Akyatan. Ganda ng daan. Pero akyatan to mga bro, diretsong akyatan to eh.
dito. Akyatin ng mountain bike. At saka mapapansin nyo, may mga tower na. Ngayon lang yung naitayo yan mga bro, ngayong taon. Wala pang ang ano yan 3 buwan na naumpisan. Ngayon mayroon ng nakatayong tower, transmission line galing dito sa papuntang Napukurian, galing dito sa solar. Woo! Tarik. Tarik. Lapit na tayo mga bro. Yan, paakyat na tayo. Sa kanan yan bro ay sa solar power plant. Yan. Pero pakaliwa tayo. Yan, sa kaliwa tayo. Tarik. Oh. Papunta na tayo sa high speed. Yan, kapag simentado talagang matinding akyatan. Yan. Dito na tayo. Ayos. Ito na yun mga bro.
Ayan. Sa wakas. Yan mga bro, pauwi na tayo. At ito yung update ngayon sa ating dinaanan. Pwede po kayong mamasyal dito mga bro, sa mga nakamotor o kahit mga naka mountain bike, pwede naman na na daanan. Yung daan kasi hindi na siya mahirap, hindi kagaya noon na hindi siya nami-maintain. Ngayon kasi may mga pumapanik na naka 4 wheels mga bro, kasi yung mga nagtatrabaho dyan nga sa solar. Yan. So yung daan ay pakaliwa magmula dun sa junction o dun sa crossing na papuntang solar, ay magpakaliwa kayo yung paakyat at matutuntun nyo po dito. At ito yung highest peak, itong tinigilan natin mga bro at pinakita ko sa inyo. Okay, so ito yung update. At sa mga susunod pang mga adventure natin mga bro, ipapasyal ko pa kayo dito sa mga ibang lugar dito sa part ng Labrador mga bro. Okay, maraming salamat at sana nag-enjoy kayo sa inyong pag-joyride sa akin mga bro.